Sinuso. Ngayon ka na ako pasaw-saw. Tipla mo, sir. Sinuso. Sinuso, sir. Sinuso ng baka. Oo, sir. Gulugod. Asan yung gulugod natin? Yan, ayos. Mga Sige. digit, sir. Saka naman. Sige, gulugod tapos para damihan ng sinuso, 2 order. Okay, sir. Sige. Hindi ka to, sir? Hindi, dito natin. Ano, sir? Mamaya pa lang daw ang katay, sir. Baka bukas meron Ayun. na ako. Ito yung gulugod. Ano ba yung gulugod, Jay? Ano? Saan banda yan? Parte ng ano? Utak, sir. Utak ng buto, saka utak sa... Utak sa spine. Ayos. Pinaka sa akin po, special na. Tapos, ito, sinuso ng baka. Ako na. Suso ng baka yan, Jay. Okay. Oo. Hindi nakasama yung iba, Jay. Sorry, ha. Okay lang po, ito naman ang problema. Game na yan. Ano ba? Ano ba yung pinaka-special? Nagdagan ng gulugod? Okay. Try mo. Try mo yung gulugod. Okay. Ay, pinaka, sir.